Update po ito, I'm sure na baka yung iba sa inyo na panood na. Ginawaran po ng absolute pardon ni Pangulong Rodrigo Duterte ang US serviceman na si Lance Corporal Joseph Pemberton, ano? Si Joseph Pemberton. Si Pemberton po, kung inyong matatandaan, ay nahatulan sa kasong pagpatay sa transgender na si Jennifer Laude. Matatandaan po ninyo na iniutos na rin ng husgado ng Olongapo ang pagpapalaya kay Pemberton dahil napagsilbihan na raw po nito ang minimum sa kanyang sentensya sa pamamagitan po ng kinuwentang GCTA o Good Conduct Time Allowance. Gayunpaman ay nakaapila po ang pamilya ni Jennifer Laude. Ang sabi po ng Malacanang at ng Pangulo, si Pangulo mismo nagsabi kahapon, hindi rin naman daw maganda ang naging pagtrato ng pamahalaan kay Pemberton dahil yung kwenta mismo nung GCTA hindi inayos, ano? Yan ang pogi, ano? Ang sentensya po sa kanya ay 10 to 12 ang pagkakatanda ko, at kung hindi rin ako nagkakamali ay nagbayad na ang si Pemberton sa pamilya ni Laude ng nasa 4 na milyon ayon sa order ng husgado. Ang unang tanong ko nga diyan kahapon ay pwede bang mabigyan ng pardon si Pemberton kung may apila pa siya? Ito po latest. Si Pemberton po pala ay nag-withdraw ng kanyang appeal sa Supreme Court noong pong June. At noong June 15 ay ginrant o pintibay din po ng Korte Suprema ang kanyang motion for withdrawal ng kanya pong apila. Sa madaling salita, kaya po importante yan mga magulang at mga mahal na taga-subaybay. Kung may appeal kasi, hindi ka talaga magiging qualified for pardon. Ito po, usapang abogado na to, no? Sapagkat wala pang final conviction. Nung winidraw yung appeal, nagkaroon po ng final conviction. Sa makatwid, naging qualified na siya sa pardon. Ang totoo, kahit gaano pa kalaki yung sentensya niya, kahit na life imprisonment pa yan, pwede nga magbigay ng executive clemency. Sapagkat yan po ay kapangyarihan ng presidente. Ang nakapagbibigay po ng pardon ay ang presidente, ang executive clemency. Ngayon, ang isa pong punto dyan, ang tanong natin ito po tayo po ay nakikiramay sa pamilya ni Jennifer Laude. At kung pwede nga, habang buhay si Pemberton, nakakulong yan, kung tayo lang ang masusunod. Kaya lang, ang sentensya po ng husgado dyan, 10 to 12 lang. At hindi po murder. Yung mga artista po mismo, yung mga artista na nagpo-post na, yung bang, ako kasi pasensya na sa mga celebrity na may masabi. Pwede bang basahin niyo muna kung decision. Alam niyo, sa batas, malaki po ang pagkakaiba ng murder sa homicide. Yung pong murder ay premeditated. Pinagplanuhan mo, papatayin ko to, inabangan mo. Okay, nakatalikod na, sinaksak mo pa, pinatay mo, nakatalikod. Ang tawag doon ay pataksil na pagpatay, kaya nga murder. Ang murder po, normally, it is a non-bailable offense. Ang sabi ng mga abogado dyan, wala namang kaso na non-bailable. Pero if the evidence of guilt is strong, hindi po pinapayagan ng husgado na magpiyansa yun. Yun po yung murder. At ang totoo po, ang murder, ang sentensya po dyan, normally, life imprisonment o habang buhay na pagkakabilanggo. Ngayon, yung pong ba't bang agang magtrabaho ng mga magpahinga muna kamo kayo. Kumain muna kamo kayo. Yung kapitbahay ko, yung mga construction worker natin sa kapitbahay kung aga-agang magsipagtrabaho. Di ba natutulog pa yung kapitbahay? Tama ba yun? Sabihin, Chairman,
Pambira. Matulog naman kayo. Matulog naman kayo. Ang aga-aga pa eh. Kami na muna magtatrabaho. Anak ng bakang dalaga. Nakakalimutan ko tuloy sinasabi ko. Anyway, going back. Ang homicide po, yung bang nakapatay ka ng hindi mo sinasadya o kaya naman wala kang planong patayin o kaya sa sinakbo ng damdamin mo. Nagalit ka bigla. Kung po yun, mas mababa po yung sentensya doon. Mas mababa po ang sentensya doon sa homicide. Sa homicide. Kaya nga ang sentensya sa kanya ay hindi po capital punishment. Kaya nga 10 to 12 lang ang sentensya po sa kanya. Kung nabasa niyo po itong pangyayari na to, yung kaso na to, again, wala pong katwiran na patayin ng isang tao. Dapat po niyang panagutan yung kanyang kasalanan. Ito po nangyari, 'di ba, inilabas niya tong si tinake out si Jennifer. Pogi ito si Pemberton. Ngayon ng pansit gisado. Nung makikipagtalik na siya dito kay Jennifer Laude, mas malaki pa kagad. Parang gano'n, yun ang, hindi, kumbaga, just to emphasize, lalaki pala. Of course, kung ano man ang LGBT community, ang tawag dyan trans woman, transgender, at kung ano-ano pa. Pero, sa paningin ni Pemberton, nung oras na yun, niloko ko nito eh. So sa galit niya, napatay niya itong si Laude. Again, ang krimen po ng pagpatay ay masama. Murder man yan o homicide, dapat po siyang managot diyan. Ngayon, pagkat tinawag mo siyang murderer, ang ibig sabihin nun ay murder convict siya kung batas ang pag-uusapan natin, kung batas po yung pag-uusapan natin. So dapat talaga maparusahan siya ng kape. At talagang magwawala ka siguro kung binigyan siya kung pinatawad siya ng presidente. Kaya lang homicide nga po napakarami na natin kilala na nakalaya. Sa Amerika nga makulong lang ng 2 taon yung o konti lang mas mataas lang ng konti, yung manslaughter kung tawagin nila. Manslaughter. Iba-ibang klase pa tawag doon 'Di ba? Meron pa nga mga alam niyo na ibig ko sabihin, nanonood naman kayo ng mga pelikula sa Amerika. Ngayon, meron bang kapangyarihan ng presidente na magpatawad? Kung ang kanya pong pinapatawad ay Amerikano o Pilipino o Chinese, meron ba siyang karapatan o kapangyarihan? Kasama po sa kanyang kapangyarihan na ibinigay sa kanya ng konstitusyon bilang Pangulo ng Bansa, yung paggagawad ng clemency o at ng pardon. Prerogative po yun ng Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Ngayon, sasabihin ninyo, yung mga Pilipino gusto niya death penalty. Ba't itong tao na to na pumatay ng kababayan natin ay pinatawad niya? Baka kung sasagutin kayo ng padaskul ni Presidente, magpresidente nga kayo. Baka kayo magpresidente na muna nga kayo bago kayo makialam. Parang gano'n, Nasa kapangyarihan. Para pong hari ng, halimbawa, hari ng Riyadh, ng Saudi. Hari ng Saudi, hindi ba tayo, pag meron tayong kababayan na nakapatay sa Saudi, diba, nakapatay ka sa Saudi, OFW, di ba ang karaniwang sentensya ng mga husgado dyan death penalty. Death penalty. Magagalit siyempre yung pamilya pagka pinatawad ng hari yung Pilipinong nakapatay. Sabihin ng pamilya, magbayad ka na lang ng blood money. Yeah. So magbabayad, ang laki na ibinabayad yan. Naalala niyo si Sara Balabagan? Yan. Si Sara Balabagan, naalala ko tuloy bigla si Sara Balabagan, may naalala na naman, may naalala tuloy ako.
Hindi ba si Sara Balabagan mismo sa United Arab Emirates yan eh. Nakagawa siya ng nakapatay nakapatay eh. Tama ba dyan? Oh, dahil siya inabuso eh. Tatangka yung halayan eh. Ngayon, nung pong si Ginoong William Gatchalian, isang negosyante dito, ay nilapitan ng Department ng Senador Shahani nung araw. Si Lete Ramos siya. Si Lete Ramos siya. Siya yun. Ramos siya ay di uurungan mga problema ng ating bayan. Ba't mo naalala? So nilapitan siya ni Lete Ramos yan eh. Humihingi ng tulong. Baka pwedeng bumakas ka dito. Sabi nitong si Mr. William Gatchalian, hindi, ako na magbabayad yan. Binayaran niya, malaking halaga ang blood money na binayaran. So, yung pamilya nung napatay, tinanggap blood money, nagpatawad yung pamahalaan ng ano tawag dito, ng United Arab Emirates, at saka pinauwi yung pong kababayan natin. Baka pwedeng ihambing natin dun yun eh. Kasi hindi naman murder yung ginawa ni Sara Balabagan eh. Pero nagbayad itong si Sara Balabagan, tinulungan siya ng ating kababayan, meaning ng Republika ng Pilipinas. Naniniwala ba kayo na si Pemberton pababayaan ng Amerikano? Lalo ngayon sa Amerika. Ang Amerika po ngayon ay meron pong eleksyon na forthcoming, that is November. Sa November. 2 months from now. Di ba? Oh, ano ibig sabihin nun? Malamang gumagalaw ang pamahalaan ng Amerika, papugian yan. Pinabayaan nyo na si Pemberton. Porke ba gano'n? Isang tao lang yan. Hindi po. Ang mapupuri mo sa mga Amerikano, kahit isang tao lang, isang mamamayan nila, they will, lalo kung nasa ibang bansa at sundalo, gumagawa sila ng paraan kahit paano to save that fellow. Ganon din po tayo. Naalala nyo yung Kapampangan na napunta sa Iraq. Ano ba pangalan nito? Na nakipag-negotiate tayo sa kumidnap kay... Di ba? Ibig sabihin, may mga pamamaraan, may ginagawa ang gobyerno ng Amerika para po bago mag-eleksyon. Nakita nyo, yan ang mga analysis. Pwede nyo gayahin niya, yung mga nanonood sa atin ng mga journalist. Hindi ba? Baka may kinalaman sa eleksyon. Speculation ko lang naman to, kasi opinion naman na to. Just before election day, makauwi si Pemberton sa piling ng kanyang pamilya. Malamang sinasabi ng pamilya ni Pemberton pinabayaan nyo na tong si Pemberton nagkasala sa Pilipinas yan, nakapatay. Pero hindi naman mapupunta sa Pilipinas siya kung hindi nyo pinilit magsundalo yan Hindi ba sa Amerika, obligado kang magsundalo kapag tinawagan ka ng bansa mo? Ganun din naman dapat dito sa mga bansa. So, ang sinasabi ko po sa inyo, madaling magalit sa Pangulo kung ikaw ay siyempre, bilang Pilipino, anong klaseng, ba't mo kinampihan? Nako, napakagagaling ng mga kanyan, mga, tawag dito, mga spin doctors. Lalo na kung galing ka kung galit ka sa gobyerno. Lahat sasabihin mo. Sasabihin mo, kinampihan ng Amerikano, pinabayaan ng Pilipino. Doon pa lang gusto mo, magalit yung mga mamamayang Pilipino sa presidente sapagkat gumawa siya ng pabor sa pumatay sa kababayan mo. Hindi ba ganun yun ang angulo doon? Yun ang angulo doon. Ang daling gumawa ng ganun. Pero gusto kong maging tama ang ating pagpapasya. Maging tama ang ating pagpapasya. Ang pagpapasya po natin should be based on facts.
ano po ang fact? Ang fact, ang isa po sa mga facts na tinutukoy ko, it is the prerogative, it is a prerogative of the president to grant pardon or clemency to whoever who is qualified na bilanggo. Yan ang sinasabi ko sa inyo eh. Oh, so yung galit nyo, pangkeduki na lang muna tayo. Kay Pemberton, hayaan nyo na yun. Kasi, tinan nyo ito ganito lang kasimple yan eh. Ito makinig kayo pero magluluto na kasi tayo, baka magalit to si Mayore. Sabihin ko po sa inyo yung pong mga galit na galit ngayon sa Pangulo na tuta daw si Presidente ng Amerikano, nung isang araw lang, ang sabi nun, si Pangulo daw tuta ng mga Tsekwa. Yan si Duterte, tuta ni Mao Zedong yan. Tuta ni President siya. Tuta daw ni dahil sa inaaway ni Presidente Duterte, yung mga Amerikano, meron tinatawag na pivot. Pag pivot dun sa ating foreign affairs, foreign relations. Dati maka-Amerikano tayo, gumanon si Duterte, kumampi ng konti sa China saka sa Russia. Sabi ng mga galit kay Presidente, sasabihin niya, tuta ng inchik. Kung ano-ano pa. Ngayon, nung bumalik ng gano'n, nung binigyan ng pardon si Pemberton, si Duterte, tuta ng Amerikano. Matatawa ka dun sa mga hindi na malaman tuloy. Ito si Presidente Duterte, genius din sa pambubuisit sa mga kanto. Alam ni Pangulo. Alam niya kung paano bubusitin yung kung paano bubusitin yung mga galit sa kanya. Ano? So, sinasabi natin, ako kung ako po tatanungin, hindi ko bibigyan ng pardon to kung ako ang Pangulo, hindi ko bibigyan ng pardon niya. Kaya lang, ano magagawa ko? Yun ang desisyon niya. Ginagawa natin yung presidente, binoto-boto nyo, kahit hindi binoto, naging presidente, tapos nagkaroon ng ganyang kapangyarihan. Tapos ngayon, nire-reklamo kayo. Kaya dapat basta,